did you? And you Nice. Ngayon, testingin natin ngayon yung Presence na 4 channel made in Korea. Second hand use galing sa Korea. Tapos yan. Yan yung mga model niya ay Presence PX5800. And 4 channel siya. 1, 2, 3, 4. Testingin natin, yan yung battery niya, lithium. Testingin natin dito ngayon sa SIPs na chop suey. Ito, dito sa kabilang channel. Ito, sa kabilang channel 1, 2. Naman sa kabilang channel, ay yun naman. Yan, testingin natin ngayon dito sa Sony na DSXE110U. Tunugin natin. Gamitan natin ng music na non-copyright para ma-upload natin. Saan natin yan? Napakaganda niyan, tumunog lalo na sa mga love songs. Kaso hindi naman natin ma-play yung love song kasi kina-copyright ng YouTube. Kaya yung mga ragatak na lang yung gagamitin natin para hindi ma-copyright natin. Ito. Fix natin. Itong Sony pala na to, available pa to. Wala pang kuan ito nagmamay-ari. Pero itong Presence na to, na amplifier, sold na siya. Kaya tinisting natin ngayon. Tapos itong mga speaker na to na chop suey, wala pang nagmamay-ari na. Pwede nyo nang kunin, mura lang yan. PM nyo lang ako. Saan natin ulit. PM nyo lang ako sa mga car stereo. Marami akong car stereo dito. Mga USB, aux, FM, AM. Mga amplifier. Yan. Marami akong mga amplifier dyan. Okay na. Gumagana na. Thank you. What you gonna do? What you gonna do with the big button?